We passed rivers, rocks, terrains, and mini forest. TV ride was really fun. Sa aming patuloy na paglalaboy sa Pilipinas ay tumungo kami sa Bicol, sa mismong sikat na attraction ng rehiyon, ang Perfect Cone na Bulkang Mayon. So nandito po kami ngayon, sinamahan ko yung mga ating other turista para at least makita nila yung ganda ng Mayon. Dito namin naging guest si Denisille, isang introvert na Bicolana. My friends want to visit Mayon, Daragang Magayon. I'm a native of Albay, but this is my first time really, and this is my first time to be here in this spot of Mayon. Talaga ba? Mukhang na-stuck ng matagal sa bahay itong ating introvert adventuress. Buti na lang at tinanggap niya ang aming challenge sa docu-reality episode na ito. Ang pagsakay sa ATV o all-terrain vehicle. Sakay ng ATV ay tatahakin niya ang iba't ibang terrains, mula sa launching point ng Kaksawa Ruins hanggang sa Mayon ATV Summit. Naaabot rin sa mga 5 hanggang 6 na kilometro, at pagkatapos ay dediretso naman sa Mayon Lava Wall Helipad. Unang beses pa lang nasasakay si Denisille sa ATV kaya magkahalong excitement at kaba ang kanyang vibes. Pero ang higit na challenge sa kanya ay ang magsuot ng character mask sa episode na ito. At first, I don't know why I have to think, why I have to wear this mask because it's not easy. Ganun talaga, kailangan mong mag-cosplay kung gusto mong makapasa sa aming mga challenge. Enjoy po ang ating adventure kasi kasama natin si Ma'am Nice Pablo na naka-mask. At ang magdodokument sa kanyang challenge sa araw na ito, Si Sir Dexter Rubio na vlogger from Isabela. So kakaiba po talaga yung gusto nila mga activity na mas ma-enjoy nila yung pagpunta rito. At yun nga, habang naghahanda itong si Denisille sa kanyang ATV adventure, ay marahil nagtataka kayo kung nasaan ang ating resident document artist na si Geek Adventurer. Kasalukuyan siyang naghahanda rin sa kanya namang sariling ATV adventure, dito naman sa mga burol ng Chocolate Hills sa Bohol. We are now here in Carmen, Bohol. So alam niyo naman na ma-famous talaga yung Chocolate Hills dito, guys. Kaso nga lang na taong pandemic ng COVID-19, kaya naman sarado ang mga establishmento. Mabuti na lang at napadpad kami sa South Terrace, na kung saan ay mayroon silang pribadong ruta para malagalag ang nasabing lugar. So now po, nandito tayo sa Terrace. Malapit lang dito sa Chocolate Hills, so you can turn around po kung mag-ATV po kayo. Pero ano nga bang kakaiba sa nasabing bulubundukin, at gaano karami ang mga ito? Yung Chocolate Hills kasi para yung chocolate na nag-drops like Hershey's na ganon. Meron yang 1,776 hills po. Pero sa lahat ng mga video na ating makikita, bakit hindi Green Hills sa halip na Chocolate Hills ang tawag dito? Ito ay dahil sa tagtuyot nung panahon na madiskubre ang nasabing lugar, kaya naman talagang chocolate brown ang kulay nito. So mas magandang bisitahin ito sa summer na panahon ng tag-init. Talagang ma-enjoy kayo talaga kasi dami talagang hills na makikita nyo dito sa likuran ko at saka parang nature talaga yung makikita nyo dito. At yun nga, para maikot ang lugar na ito ay kailangan nating sumakay sa ATV o all-terrain vehicle. Kung gusto nyo nga makatingin sa ibang mga bundok, yung mahaba, yung ano po, sakay lang kayo sa ATV, parang matingnan nyo lahat ang Chocolate Hills. Kung gusto niyo pumunta sa Chocolate Hills, mayroon po tayong ATV. From this morning kasi, first namin na guest si Pinoy Geek Adventurer talaga. Nalalaman ko na isa pala siyang adventurist
and the same time gusto pala niyang i-document ang aming lugar. Subalit limitado lamang ang mga lugar na ating may explore. Since pandemic po tayo, marami po kaming mga offers na close pass. So kung anong may offer namin na para i-document niya, so para naman marami ng turistang magpunta dito sa aming bayan po. At syempre tulad ng inaasahan, may kakaibang gimmick itong si Geek Adventurer. Dahil sa kanyang pabidang pag-cosplaying. Tapos yun na po, nag-briefing ako sa kanya. So nabigla ako kasi nakikita kong may kaiba pala siyang costume. Nagulat naman ako kasi pagdating niya, nag-suit siya ng yung costume niya. Like characters na parang ganun talagang nabigla ako kasi first time ko po yung nakita. Kaya nga tumawa ako kasi baka ma-offense siya kasi ngayon lang talaga ako nakikita ng ganun. At dahil walang ibang tao sa lugar dala nga ng pandemic, ay ano pa nga ba kundi si Geek Adventurer na rin ang ating challenger sa reality adventure na ito. Ang paglagalag sa Chocolate Hills, mula sa launching point na dadaan sa iba't ibang hugis ng mga burol, hanggang sa tourist viewing deck. So yun, nagsimula ng maglagalag sakay ng ATV ang ating bida. Sabihan ko kaya mo yan sir kasi madaming puno ng kahoy doon at delikado sa kanya yung padung punta kami sa yung mga daming mga bato. At pagkatapos doon kami sa Mayham sa trail. Punta kami doon sa madaming kahoy. Sa unang bahagi ng kanyang ATV ride, ay maayos naman ang kanyang performance. Si Dennis Hill kaya, kumustahin naman natin siya sa kanyang ATV ride sa Mayon. Kasama ang ilang kaibigan at iba pang guest ay mukhang maayos naman ang mga unang parte ng kanilang ATV ride. Dahil wala pa namang nababangga o kaya ay na-stuck sa maputik na daan. May ilang beses din na pinatigil ng ating tour guide na si Kuya Enrique ang buong grupo upang kumuha ng magandang shot ng bawat isa na may anggulo ng Mayon sa background. TV ride was really fun. We passed rivers, rocks, terrains, and mini forest. Then Habang ang lahat ng mga kaganapan naman, ay kinukunan ng video ng vlogger na si Dexter, gamit ang drone na tila isang stalker na sumusunod sa grupo. Mga isang dekada ang nakalipas ay narating din ng grupo ang ATV Summit destination. So ngayon po, nandito po tayo sa paanan mismo ng Mayon, and dating may mga barangay sa area na to na natabunan because for the eruption ng Mayon. Itong mga batong nakikita natin na to, dati po pinagamangan po nakatira sa area na to. So pinabigas na po sila dahil nga once nagkaroon ng eruption, affected po itong area na to. Nagkakaroon po ng heavy after the eruption, and yung mga ibinaba ng Mayon nagaling sa mismo loob niya. So lahat po ng mga bato buhangin from the halfway ng may volcano, ipupush niya pababa going to Legazpi Bay. Di rin nagtagal doon, dahil kailangang makabiyahe pabalik papunta naman ng lava wall. Panay kasi ang tigil para mag-picture-picture at pakyut sa daan kanina, kaya't mukhang magagahol sa oras ng pagbalik sa Kaigsawa. Sa kanilang pagdating sa may lava wall, ay nag-hike ng mga ilang minuto ang grupo patungong helipad. Bagamat napakaikli lang ng hike na ito pero challenging pa rin, dahil may mga malalaking tipak ng bato na madadaanan paakyat bago makarating sa itaas.
After the ATV ride, we went a little trekking, a matter of 3 to 5 minutes, I think. Then this is the spot where we stopped. And there's the helipad part of Mayon, where you can do some jump shots to take a better look and a better style for your pictures. Sa helipad ay dito na naubos ang oras para sa mga photo at video shoot. Iba't ibang anggulo ang mga kuha dito sa ating bidang si Dennis Hill. Kasama na rin ang iba pang kaek-ekan sa photoshoot. Sinulit talaga nila. Once lumalabas ako ngayon, minsan 1 week wala siya, minsan nandito siya. So sila siguro yung pinakaswerte ng vlogger na almost kitang-kita nila yung Mayon for the whole day. At Overall ay talagang nag-enjoy itong ating bida, kasama ng kanyang mga kaibigan sa ATV adventure na ito. E itong si Geek Adventurer naman. Nag-enjoy kaya siya sa kanyang challenge? At tuloy-tuloy yung daan namin doon. Parang tingin ko sa kanya parang magaling naman. Subalit sa kalaunan, dahil sa limitado lamang ang nakikita niya sa loob ng kanyang mask. Doon sa mga 800 meter, ang dami ng kahoy. Bumangga siya sa kahoy, sa puno ng kahoy. At sinabihan ko kaya mo ba sir? Sabi niya okay naman. As a guide, gusto kong safety ng mga guests namin. Talagang gusto kong walang ma-injury at saka tuloy-tuloy yung mga takbo namin doon sa trail at saka safety first talaga yung aming inuna dito sa Soteras ATV. Talagang hindi namin payagan kung yung iba malakas magpatakbo ng ATV at talagang anuhin namin, pagsabihan namin dandahan lang kasi baka ma-injury ko kayo, anong mangyari, makalihan ba kayo ng buto. Guide po ako, wala talagang matigas yung ulo, talaga masunurin naman sila kung anong pagsasabi namin kasi safety na naman sa guest yun. Kayong nanonood sa Pinoy Adventurer, huwag niyong subukan na gamit ng mga mask o kahit anong mga uri ng ganyan kasi mahirap at saka mahirap at delikado sa pag-expert ng to kay Doc. Pinagbigyan mo lang ng karangga. Sa kalaunan ay narating din ni Geek at ng ating guide, ang lugar patungo sa pinakamataas na bundok. Sinimulan niyang akyatin ang bundok patungong pinakatuktok nito. At sa kalagitnaan ng kanyang pag-akyat ay nagsisimula ng umulan. Kaya naman aabangan natin kung madudulas ba siya sa daan na kanyang tatahakin. Mga ilang minuto pa ay narating na niya ang pinakamataas na bundok. I am Groot. Na siyang main viewing deck ng Chocolate Hills. Dito mamamalas ang likas na kagandahan ng buong Chocolate Hills. Bagamat hindi chocolate brown ito, ay talaga namang napakagandang pagmasdan ang luntiang kulay nito. Mga ilang oras pa ay nagdetour naman ang ating bida patungo sa isang part ng Carmen, para bisitahin ang kanyang mga kamag-anak sa sanctuary ng mga ito. Dito makikita ang pinakamaliit na uri ng matching sa buong mundo, na tinatawag na tarsier. Talaga namang kamukha ng ating bida ang naglalakihang mga mata ng mga ito.
Mga ilang minuto rin na nagstay si Geek sa sanctuary, bago tuluyang bumalik para tapusin ang kanyang adventure. Yun na nga, natapos ni Geek Adventurer ang kanyang ATV adventure sa episode na ito. Kaya naman pasado ang grado niya sa kanyang challenge. Dahil kahit limitado ang kanyang paningin sa loob ng mask, at nabangga siya sa simula ng kanyang ATV riding, I am Groot. ay nakapaglagalag siya sa daan-daang bulubundukin ng Chocolate Hills. Sa kabilang dako naman, bagamat dumaan siya sa iba't ibang terrain ay di naman ganun ka-challenging ang landas na tinahak nitong si Dennis Hill. At hindi rin niya lubusang nalampasan ang challenge na magsuot ng character mask, dahil paminsan-minsan ay tinatanggal niya ito sa dahilang nahihirapan daw siyang makita ng malinaw ang daan. Kaya naman bilang pa-consuelo ay pasang-awa ang rating na ating ibibigay sa kanya. Pero ang mahalaga ayon sa kanya ay nag-enjoy siyang kasama ng mga kaibigan. This activity is really fun and I'm happy to be with my friend Dexter and Kate. So I'm glad that I came up here with you guys. At sa wakas ay nakarating siya sa mismong pana ng bulkan na sa buong buhay niya ay di pa niya dating natutupad. Introvert kasi, kaya stuck lang siya sa bahay. Abangan ang iba pang paglalagalag ng ating mga adventure challengers sa iba pang mga bulkan dito sa Pilipinas.